we're going to Danasan. You have to ride 1 hour driving. We're not even yet half of our journey. Charot. Over. Yeah. Halo. Hi. Hello. Ima. Look at the view. View. Ay, tati. Ay, tawa ka dali. Ayo pangkuan dari bos. Nah, bos. Atau kasih kado habis. Ang bakanan ba? Oh my god. Kayo pak. Bakanan. Ano yung bakanan din ako mangyaway. Dani ka? Kung kita kumain ka ng tao. Wala, igabi ipadong dari magso.
Yung sulod mas, di ba nakatala sa dad niyo, sa ay, kami kay, tunay ay, ano, linggo. Mas itong mga bata bang, makakala tingnan sila English, pero English, ay, ito, di ba tayo sa linggo? Where can we find that? They don't appear. This is the right way. You got the people lost. I'm done with my English. Basta na idan piyawa, ta na taan. Dili, parang pagibindin ang motor. At yung sugar, ito. Di ba trabaho? Kamot? Asang po? Ano mo niyo, ibang lang naman na. Oh, basta, na. Anong tubig dali? May tubig dali! May tubig! May English siya, may English. May English siya! Wait, tubig sa private phone. Trekking, walking, hiking, jogging. Hey, can I ask a question? Do you love me? No. I say no. Okay, go, go. Dito nga dali. Tapos, dito dito. I think we're almost here. Matagat. Oh my god, it's so hot. Di ba nakag-cold din here? Ganito kalayo pag pupunta kayo dito. Why tindahan diri gabi? Wala. Ha? Go, Chan. Naon din na. Ano siya? Dito na pod. Moy laom. Ano ta? Ha? Wala ka to. Tara. Minom na. Taas na kayo na dati. Taon na kayo na diwa. Ano lang sa Di ko maligoy. pag-sure dia. Di ko katugkad. Kanan, maligo. Eh? Di man galing sneak-sneak. Yung katungkad in town. Kadra. Kalain. Yara may kutog. Selfie sa kami. Dali. Ay, signal. Wala. Yang patay ko na ko.
Nadali dali yan, ikutan ng dali yan. Kuya uwi, kamo, di ko ato kasaka. Di ko ato kasaka. Ikutan ba siya? Ikutan. Sa dagdag ka na. Ano yan? Ako. Ano yun? Sino mo? Pwede, dali na. Ano yan? Ako ba ito? Nagigul. Igula. Iluka na lang sa mo. Bakit ba tubig? Ano? Ikaw. Ano ba? Hello, ikaw sa kapag-practice. Okay, babe, ikan. Okay. Okay. Ano po? Okay. Baka na ako. Ako din mas, bigay ko ikaw pang-song. Long pa siya siya. Putol. Ha? Ano? Ano ba gusto ko ulit? Uba, yan. Yan. Ano ka sa una ka din? Dili, pero ganun lang Ay. ba? Basta let ko na. Na, meron nga yung Nasa baba. tabi. Yan. Oli ka kibuan. Ulitin ka na. Yan. Yan. Ali ah. First time gigamit daw, guba lang. Yan. Baratuhon naman gud na. Ha? Baratuhon ka. Gusto tayo tao-tao. Mas, ito na. Dito na kakalas, di ba na lang? Nakita sa kumiyan ay mag-dive lang pang una. Ito yan. Matang ko. Dito ko ganun na dab ko. Di na ako kabalik. Ano ko ba? Unload na ko lang. Unload. Look at the view.
Hayang-hayang, indutag. Mais, indut kayo dito. Ala, dahil balyoin na. May kaptanan niya. Ano ba?